Pagpalang araw po sa inyong lahat. Sa mga taong hindi po nakakalimot po mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas at malayo sa sakit sa araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sa mga ngayon lamang po nakatuklas na aking YouTube channel, Liwagan ng Pangasinan, sana po ay paki-subscribe na lang po at paki-share at paki-pindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking may susunod na mga video. Pagkakalob ko po sa inyong lahat ng aking mga nalalaman po dito sa Liwagan ng Pangasinan, lahat ng mga orasyon na dito po lamang po matutuklasan sa Liwagan ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. Panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hinihiga po sa hirap ng buhay, at ito'y napakalaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbusan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magagabay po sa inyong ginagawang mga kabutihan, at ipagkakalob sa inyong lahat ang siksik, dikdik at mga po ng pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Shoutout po sa inyong lahat. Sa mga solid ko po mga subscriber po, shoutout po sa inyong lahat. Ang isi-share ko po ngayon po sa inyo yung lahat po ay rasyong panghalina para magustuhan ka ng marami. Magdasal po ng isang Ama namin na sunod pong itong panalangin. Amang Diyos ng lahat ng mga Diyos, Panginoon ng lahat ng mga Panginoon, ako po si pangalan nyo po, tapos anak ni magulang po. Sinasama ko po sa inyo na ako ay patawarin sa aking mga kasalanan. Pagkaloob po ninyo ang bisa ng aking gagamiting orasyon upang maandar ko ang orasyon na ito sa ikabubuti. Narito pang orasyon po. Mitik widim oratis ak ik-ok kityo kong it sancti inim corpus ni ilim oratisum itong ilim ay ipasimjak sidya. Ipo sa dibdib ng 3 beses bago makiharap sa mga tao. Narito po yung orasyon po na ibabagi po sa inyo. Sana po ipakaingatan po ito at huwag pong ipagyabang at panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigay sa lahat. Tapos huwag po makalimot pong tumulong sa taong nangangailangan po. Share nyo po siya para may magamit po sila na po. Napaka-importante po ito sa mga taong gusto mong makipag halo-halo sa mga tao, pakipag-halumuha sa mga tao. At pwede rin po itong gamitin po sa nagkakandidato ka po. Number 1 po itong gagamitin po sa pangkandidato. Kung gusto mong magkandidato po, may hilig kang makikita sa politiko, maganda itong gamitin po. Narito pang screen na lang po, ma'am, sir.
po. Sana po huwag po kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. I-follow na rin po ang Hiwaga ng Pangasinan po. At i-share nyo po sa iba para may malaman nila na may ganito pong usapin po. At basta i-gamitin nyo po ay isulat nyo po sa malinis na notebook po. At ituturuan ko po kayo kung paano magpangkonsagra pag i-upload ko rin po yung pangkonsagra para may magagamit po kayo na buhay po yung ginagamit nyo pong mga alatin po na sinulat nyo po sa mga librito nyo po na iniipon-ipon nyo po na inalagaan po. Shout out po sa inyo lahat. Maraming salamat po sa inyo lahat.